di kayan sa banggi. Nabakunahan naman niya si Manny Melvin. Ayan, oy. Okay. Awi na pala. Test mic. Hello, hello. Test mic, test. Hello, hello, hello. Hello, hello. Yun na? Hello, hello. Good morning. Hello, hello, hello. Test mic. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Mayogong? Hello, hello. Hello. Yun na, sir. Yun na. Good. Hello. Hello. Hello, good morning. Sir, okay na po. Good morning. Welcome to our press con. Ngunyan pong Webes. Sa toya pong mga bisita ngunyan. Mayor Son Ligacion. Yan po si Dr. Butch Borja. Sir Rene Gumba, kang Public Safety Office. Sir Allen Riondanga. And ang topic na po ngunyan, yun po ang Delta Variant Briefer and Policy Recommendations of Health Emergency Response Task Force. Pahagadan ko muna po ning enot na mensahe si Mayor Son Ligacion. Mayor, good morning. Salamat, Roy. Hello, hello. Igo na? Okay. Maray na pag-aaga sa tuya, Gabos, sa mga amigo ta sa media and siring man sa mga kaibanan po ngunyan. Ang mayor na resource persons na po, si Dr. Vito Borja and of course si Mr. Rene Gumba. Kaibanan takuta dapat si Dr. Joey Ranyola. Alagad may importanteng kalakawan. Nonetheless, si magkakanigong informasyon na dapat maaraman, dapat maipaabot, available naman. Kaya nag-proceed kita sa tuya pong press conference ngunyan na pagkaaldaw. Na kung saan ang mayor na tutukaron ang Delta variant kan COVID-19 asin si magkakanigong preparasyon na napo na asin padagos na gigibuhon kan lokal na gobyerno kanaga tanganing mapugulan po si paglaog o kaya kung nakalaog na si paglakop kaini sa satuya pong syudad. Gigirumduman na matindi po ang paghadit
pag-abot sa Delta variant kan COVID-19, as in araat yan, mapaliwanag po si Dr. Vito Borja kung ano baga talaga ining Delta variant na ini. As in, kung taano tapighaaditan. Bako lang digdi sa Satuya, kundi siring man sa ibang lugar, sa Cebu, sa Iloilo, matindi na po sinangyari po duman. And pighaaditan po ini sa Metro Manila. Kaya may mga precautionary or preventive measures na napiga-undertake. Kung naghihiro na po sila duman, di mas lalong kaipuhan na maghiro man po kita digdi sa Satuya pong syudad. So, sa liwat po, maray na pag-aaga. Isunod ko po si Dr. Butch Borja para sa kadikit na mensahe. Bago kang Q&A. Delta variant. Good morning po sa Kabus. Punanta na po, ini pong pagtatakutan kang Kabus, kang publiko, bako lang po sa Naga, ini pong Delta variant. Doon nagkikwa po kita ng Alpha sa Beta variant kang somewhere mga April. Duman po, may hiling na nagkikwa kitang surge ng kaso. Itong time na to. Definitely po, siginibot na kayo. Ang leveling po kang quarantine from the patient, first level, second level. Ngayon po, identified na mag-iraray na pwedeng laugan ta kani. Quarantine facility, yun po ang Santa Cruz High School. Dumantang kilala ng mga pasyente. May iba pong pwedeng ilaw dumang ko di mga suspected lang na pwedeng expose sa variant in Delta. Ini po, nagpuni sa India and dakula po ang casualty kani. Dahil ang exposure po kani 15 seconds lang pamay kang mask or ito may positive, may mask, madali po kong mahawaan. So, ini po Delta, itong inabot ang B1.617.2. Origin po ni India, nagpunin po kang October 2020. May pong ibang paagi kang transmission, iyo po ang airborne. Kaya makadali po makaulakit sa tao. Sa ngunyan po, ang pagkikibuta pong preparation, aside po sa awareness po sa publiko, encourage po nila kung pwede double mask kita, duwang doble ang mask. Dahil mo naman pararuluwas, kaya siguro po may restriction na papaluwasan po, lalo na itong mga 18 years old and below na dahil mo na magpararuluwas. So, yan po, ibang remedyo po kay niyo, the soonest possible time, magpabakuna po kita. Duman po sa mga day na bakunahan, halangkaw po ang risk. Daw kita nabakunahan, ang complication po mas sa baba. Lalo na po sa mga seniors. Kaya baka encourage po na mag 100% kitang vaccination sa mga seniors. Yun po, dakulang solusyon, dakulang tabang sa inda. So, yan po, vaccination. Itong category 1, 2, 3. Sana maglaw naman po ang A4. Para halos po vaccinated ka po na... Kita po pinatarget na 85% dapat vaccinated na mga seniors. Kaya, ngunyan po, may standing order naman po si Mayor na walk-in na po ang mga seniors sa GMR Coliseum para matawan na gabus. Nakuha na pong bagay. Maski ka nga po vaccinated, pwede ka mag-irari tamaan. Kaya, mahapot ka mo, ano ta vaccinated na, kaya pa pa in quarantine or kaya pa magpa-test. Kaya po hang po. Tado ka pa vaccinated, pwede ka pa mag-positive sa antigen or sa RT-PCR. Yun yung pinaka-severe ng iba po na pwedeng tumama sa tunguyan. Yun yung ining kaso po kang Delta variant sa siyudad kang Naga. Sana hopefully po may maglaog. Doon sa Bicol region, ikaw po kitang duwang kaso sa summer sa Albay. Hindi po sa Naga so far may ibang po. Takita once na nakaiga pong positive na suspected araw kayo ni, ipapaginome testing taputulos ini para maaraman ta. Hindi sa syudad. So, kung ano man po itong mga policies na ini-implement kan city, siguro i-discuss po ni Mayor. Sige. Thank you, Doc. Thank you. So, itong manunungod sa policy implementation, given itong higher risk of transmission, mas matindi po ang transmissibility
kaining Delta variant. As in huli tada ita pa man aram kung ano si nature kan COVID-19. Ini ba si original COVID-19, alpha variant ba ini o kaya beta variant o baad Delta variant? Ipipresume ta puon po ngunyan, actually presume ta na ano man na COVID-19 case, Delta variant po yan. So mas maray po na igwang siring na presumption, tanganing mas doble po si pag-iingat asin si mga kasunod na preventive measures na dapat gigiribuhon. So ninuli po kayan si mga minasunod na polisiya. Number 1, pag-abot sa mga senior citizens. Tutugutan si mga senior citizens na mag-allowed na magluwas sa indang mga harong kung sinda considered as fully vaccinated. In other words, kung dahil po nagpabakuna, dahil po pwedeng magluwas. Igwa po kitang definition kan fully vaccinated individuals. Sinda itong nabakunahan, whether single dose o kaya may second dose, after 14 days, saka lang pwedeng i-consider as fully vaccinated. And only those senior citizens who are fully vaccinated will be allowed to go out of their respective houses to buy or have access to essential goods and services. Bakong ani kung mapupwede tulos-tulos bakong starting August 15. And insofar as our vaccination is concerned, we will be establishing not just one but two vaccination team in 2 vaccination sites. Ayan. So ang mayor, iyo po yung Jesse M. Robredo Coliseum. We will still be determining kung arin itong panduang vaccination site. Pwedeng i-consider ito with permanent, with some degree of permanency, o kaya pwede man lipat-lipat ito. So, madepende po sa discussion later on. Now, minamautan na makapag-proceed na po kita sa A4 category. Alagad ang nakakapugol po sa satuya, si Kasuguan kan Department of Health na dapat ngaya tapuson mo na si yaon sa A1, A2 as in A3 category before mag-proceed sa A4. Alagad kasuudma may paglilinaw na nangyari matapos po si meeting na pigkondusir kan Bicol Interagency Task Force. Nagluluwas na itinutugot na si pagbabakuna sa A4 category, maski da ipatapos itong sa A2 as in A3. For as long as nakabakuna na, ninda imababa sa 85%. So gusto sabihin, naka 85% na kita and above, kan mga senior citizens o kaya persons with comorbidities. If that is the case, then we can already proceed to the vaccination of the A4 category. Gusto sabihin, ini si mga workers, especially those involved in essential services. Ako po nga iyo man si Pirmi kung sinasabi ka ito, mas exposed kaya sinda sa virus dahil sinda si Pirmi nagluluwas, lalong-lalo na kung halimbawa yaon sa mga air-conditioned o kaya enclosed rooms or premises, kung igwa dyan saro na nagpositibo, chances are si mga pag-iriba magkaka-arapektuhan. If we want to cut transmission, dapat sa workplace pa lang, pundo na. And sarong paagi po kayan si pagbabakuna kan gabos ng mga empleyado sa pribado o kaya pampublikong establishmento. Okay. Siriman, si vaccination kan sa tuya po mga bed-ridden senior citizens through house-to-house inoculation. Pinuunatan na po ini, naka 100
6 na kita na bedridden senior citizen na bakunahan. Igwa na lang diit sa Carolina, around 20 na lang yata yan, na babakunahan ta pa. So, in 1 or 2 days time, tapos na po yan. Tomorrow si schedule. Okay. Likewise, we will be enlisting volunteer doctors, nurses, and vaccinators in order for us to extend our vaccination period. Originally, from 8 o'clock in the morning to 3 o'clock in the afternoon. Pupurubaran to po na ma-extender yan hanggang 8 o'clock in the evening. Pero that will mean another set of doctors, nurses, and vaccinators, including si support personnel in the vaccination site. For children 17 years old and below, they will not be allowed outside of residence. Igwang pag-aadal na mas tinatamaan na po sindangon yan. And therefore, their movement should be limited, except only for accessing medical and emergency services. Likewise, itong mga plaza Plaza Rizal, Plaza Quezon, and Plaza 15 Martires. Na notaran, as in fact, may mga nagre-reklamo na kadakulon ngayaan na tao, mayo man ngayang physical or social distancing. And because of that, and given the threat of Delta variant of COVID-19, isasarata po muna temporarily ang mga nasabing plaza. Ayan. Hopefully hanggang August 31, but if there is a need for it to be extended, i-extender ta po yan. Insofar as ensuring the safety of persons going to various establishments, kaipuhan ta po na mag-rear nin no less than 10 inspection and compliance teams to speed up review, evaluation, issuance of safety seal certification in these establishments. Si facility-based isolation, ipapadagos na po yan, especially for confirmed patients. And we will assign the Santa Cruz Isolation Center as a facility for Delta variant positive individuals. Pero sa bago po nga ni baga, si Sabita, ang magiging assumption ta na, dahil daita pa man maaraman tulos, kung Delta variant yan, as in huli po, tahalaw yun itong inaapod na genome sequencing, si determination kung Delta variant, gabos, i-consider as suspect as having Delta variant and COVID-19. Although, specifically, Santa Cruz is supposed to be for that purpose. But we will be implementing the same precautionary or safety measure insofar as other isolation facility. And therefore, that will also mean that we will be more strict in allowing home quarantine. The natural tendency is that for patient to request home quarantine. Kaya lang pag ginibuta po yan, tapos makakaag sa peligro si buhay kan iba, bako lang siyaon sa laog kan harong, kundi si nakapalibot sa sainda, di mas delikado. So in this regard, we will have to review the conditions in granting the request for home quarantine. Ako po, baad itugot lang po siya kung talagang mayong ibang kaibanan o kaya mayong maapektuhan sa laog kan harong. Pero baada na pwede na
Ngaya, igwaman ngiyang sa diring kwarto, igwaman ngiyang sa diring CR. Pero utupalan, kadakol pang miyembro sa laukan, harong. Delikado po yan. Sige. And then itong institutionalization kan swab cab project, kung magigiramduman po dinara po ini sa Satuya, kan Office of the Vice President, and marhay sinaging resulta po kaini. So given that, ipapadagos na po siya. We will be having 2 teams for the purpose. Si contact tracing and active case finding, we will have to enhance this. Si contact tracing will not only be limited to primary contacts. Iko-consider na din itong secondary and even tertiary contacts. Ayun. Nagibutan na yan ka ito. Si Doc mismo supervise po ka ito. Mas maray na po itong pasiguro up to 3rd contacts. And then itong border controls, magigiramduman na itong forward control point sa Del Gallego, nilipatan na po digdi sa may boundary kan Naga Milaor. So last week pa yan, nakaset up na po yan, ipapadagos. Kaya lang, digdi po sa Naga-Pili border, mukhang igwang need man dyan na mag-set up. So kasuod iyon na, pero bako mismo duman sa may boundary kan Naga asin Pili, haya pito na maray. Dai malapad si tinampo po duman, makausap po ito nin halabang trapiko. May inconvenient po si mga nagbabiyahe. Kaya inatras na ito digdi na sa may area kan sa may Abatwa. At least duman medyo malapad si tinampo. Pero dahil nga sa concern na baad from Pili, mag-agi duman sa Patoo, papuntang Spring Valley, papuntang Kararayan, kaya igwaman checkpoint duman, may checkpoint man po duman. So iyan po si ginibuta. As to curfew, si mga establishmento na daiman usually open 24 hours, dapat by 9 o'clock in the evening, sarado na po sinda. And all persons must be at home from 9 p.m. to 4 a.m. In other words, ang curfew 9 p.m. to 4 a.m. Mayo ni isayman na nasa luwas within that period, maliban na lang for employees or workers of 24-hour establishments. Those with medical emergencies, those who will buy medicines, and the utility service providers, the media, kabali ka mo duman sa exception, and quarantine implementors. Yan. Itong sa dissemination, sa kuya na ini, kaali na ini. Dahil ko na po itututo karon. Vaccination updates. For your information, nasa 12,011 na ang nababakunahan o nabakunahan. And due for second dose, 6,064. Together with the 4,000 that we received or were delivered yesterday, and 5,000 more that we will be receiving next week, as well as the 600 Moderna vaccine for 300 individuals. Itong 300 first dose, si remaining 300 for second dose, ipapasiguro na. We are supposed to have achieved already around or a little over 10% of our population to have been or to be considered vaccinated. So harayon pang maray. Okay. Thank you, Mayor. For the Q&A, bago kita mag-Q&A, agadan ko lang baka may gustong i-inform sa tuya.
ang security cluster sa paagi po ni Sir Rene Gumba. Morning, sir. Sige po. We have been instructed by the Mayor to expedite all security and enforcement measures, specifically given the threat and risk of the Delta variant. Dahil po dyan, ang Satuyang IM Tingunya nagme-maintaining apat na task forces. Ang inot na task force is on security and enforcement. The second task force is on the prevention and the safety bubble. And the third task force is on the facility support. And we have a fourth task force on decontamination and disinfection. The decontamination team is led by the Bureau of Fire Protection. Iyo po itong nagtatabang pag may mga nagpositibong bangko, mga opisina na ma-disinfect so area, ma-decontaminate so area. So that's their team. Ang ikadua, ito pong task force on facilities support. Ini pong Satuyang mga temporary treatment and monitoring facilities. Igwa kitang tulo, Santa Cruz, Kamhay sa Libuton, and then the City College of Naga. Iyan po pinaglagyan ng tananing dedicated na task force para mag-assist sa medical team in terms of maintenance. Ang intensyon, susugo sa task force, pakarayon sa facility na dapat maugma sa maistar dyan, na dapat pakaray asintultul sa grounds. So from building maintenance to ground maintenance, up to beautification, biglaog na po kaining task force na ini, to make our facilities more conducive for those who will be admitted, lalo na sa mga COVID positive. So the third task force that we have is on prevention and safety bubble. Ini pong konseptong ini, garo nag-organisar kita ng mga compliance officers in the city that will be guiding business establishments, offices, and agencies kung paano sa tamang safety procedure and prevention control measures. Ang intention po kaning pinagtao, dapat halimbawa, so City Hall maging modelo sa safety, asin sa iba pang mga establishmento. Asin pag igwa ng mga nag-comply ng arog kayan, either natatawanan po ng safety seal or i-declare ta sindang safety bubbles. When you go to that area, you can presume that you are safe. So may arog kaya na pigtatrabaho ngunyan. And then finally, the fourth task force is on security and enforcement. Ang kabali po sa trabaho kani, ang itong regular na gibo kang kapulisan, so checkpoint, so mga uplan sita, so pag-execute kang curfew. But it has been included also in their task now is the border control na hinali ta po sa Del Gallego, tulos tang inatras igdi sa masara ni sato dahil sa peligro kang Delta variant. Mas madali po kitang makaresponde sa medical team, mas madali kitang maka-reinforce kang security team. So all of these measures were undertaken upon the instruction of the mayor to preempt and try to minimize the impact, if ever, kang Delta variant igdi sa Satuyang lugar. Naipaliwanag na Satuya na bakong suba-suba. So the primary objective now of your incident management team is to ensure the security and protection of our community. Aram ta pong may mga inconvenience, halimbawa mareklamo sa mga mata-traffic sa border, sa mga maaabala, but we have to make it clear that this is being undertaken to protect our community. Obligasyon po kaya yan kang Satuyang lokal na gobyerno sa pamamayo kang Satuyang alkalde. Salamat. Thank you, Sir Rene. By the way, we are live at the CEPIO, tama, sir? Naga City Government. Pagkatapos, live ba kita sa ano? Sa kay Mayor Son, live man kita. Live ba kita sa ano? Sa radyo natin, Naga. Sa Idol FM, live man kita. And sa live kitang record sa GMA. Okay? 4 hours. Boom radyo, live kita. Diyan sa ano, cellphone. Okay? So, para po sa tuyang question and answer portion, paki-address lang po sa tuyang mga bisita, sa tuyang hapot. Inutong ko po si Mr. Danny Aureos kang okay. Kutulos na pili mo ay. Doon po ang kaputang kutabi para ki Doc Butsabura. Naririsa po ko kaya ang mga datos na pig-report kan DOH si mga tinatamaan sana sinagagadan, recover. Now, pwede po kita mag-gibong sa complete data
na nabakunahan, si bakunado na, pero tinamaan nin COVID-19. Iyo po, kung pwede. Ano ning nagadan na ini, bakunado na. Dua o sarong beses pa lang. And then, sa anhilang kani, sa Delta, Beta, or Alpha variant. Pwede kita yung dok mag-gibaw tabi ka, dok. Tangarig, at least, digdi sa naga, mahilintad po ang tunay na datos. Bago ka para report sa naskan DOH, si mga nagagadan, si tinatamaan, pero dahil napig-report, kung si mga bakunado, nagadan o nagabulta sa ilang. Iyo po, bali araw kaniyan, sa tuwi po ng raw data, sa hari sa mga hospitals. Yan po, pino-forward din naman, sa hindi po hari dapat ang official na statement eh. Pero yan po, i-forward din sa CPO kay Sir Allen para sa mga official result, para maipaluwas iti sa naga. Pero talaga po ang statement na pinaghahalian kayan, pinuwing hari po sa DOH, sina-check ninda, sinasara ninda. Pero ang raw data po, yung sumuya. Di kasi sa tuwi asya, di kita pwede mag-ibo kayan. Po? Di kayo po sa city o di pwede mag-ibo kayan. Di po, si Sir Allen po may authority kayo. Kaya kami halos ko po sa reports po, vaccination, si nagkahila, nag-positive, si na-expired na pasyente. Yan po senda, sa CP po nagpapaluwas. Thank you po, kay Mayor Delson. Sige, Dan. Son, Dan, madagdag ako Sige duman po. sa kasimbagan duman sa kahaputan mo. Ito sigurong pagdeterminar kung halimbawa bakunado pero nagadan. Medyo madali-dali po yan. Aaramon ta lang kung itong nagadan, bakunado na ba o dai pa. Diba? Tamay listahan man kita. Alagad ang medyo difficile. Anong klaseng variant ba ito? Alpha, Beta o Delta? Ito madideterminaran tulos-tulos. Ito po nga ning swab sample na kinuha kan Abril, naluwas pa lang baga si resulta as in nagkaigwan in official statement last week. So inabot po nin pirang bulan 3 months. Mayo, Hunyo, Hulyo, 3 months. Inabot ni 3 months bago na kumpleto itong inaapod na genome sequencing as in na-determinar na alpha as in beta variants po. Ito as in igwa na kayan, bako lang sa naga, kundi siring man sa Camarines Sur as in ibang parte kan Bicol region. So it is because of the lack of resources, saro lang ang laboratory sa Pilipinas na pwedeng magsagibon in genome sequencing. And because of the needed time to do that. Last question, Mayor. Kung di ko napapasala sa national ITF, ang pwedeng sunod doon na pigidis allow na mga senior citizens 65 above. Now, digdi po sa City Hall, sa Naga, ano po ang policy nindo sa senior citizens kung babawala na magluwas kung di pa vaccinated? Thank you, Roy. Kaparehong policy ang ipapatubad ta, alagad in order to encourage vaccination. Pag sinabing senior citizen, we do not look at the age. Ang tinutukoy, ang gusto kong sabihin, once you are a senior citizen at the age of 60, magiging applicable na sa imo itong policy. Ayun. Pwede kang tugutan, magluwas kung ika fully vaccinated. And therefore, kung gusto mo magluwas, magpabakuna ka. Ayun. Kung dahil ka pa bakunado, fully vaccinated, restricted si sa imong movement. Ayun. Limitado. Si IATF resolution, may corresponding penalty. Pero sana, ika pa man senior citizen, Dan?
59. Thank you. Thank you, Mayor. Thank you, Danny. Sunod ko po si Melvin Machado, ang IC. Mayor, last time na-post itong sa house-to-house vaccination ka mga bedridden senior citizen. Sa Metro Manila, gano'n magkakaigwa man 24 hours man sinda, ma-vaccinate man sinda. Mahagad lang po akong update dito po sa house-to-house vaccination para duman sa mga senior citizen bedridden kung saturated na ang 27 barangay po. Sige. Ang mas makakasimbag, mas detalye si Kuyan. Doc Boots Borang. Inibuti ka Saturday, nag-start ng mga 8 o'clock, natapos po alas 10 ng Bangli. Bali 27 barangay, and barangays, 26 ka to natapos na. Nakatutok na naman sa mga seniors na talagang dahil na makaluwas ng harong and mga PWDs. So total po na na-vaccinate at that time, kang Sabado, 106. So, yan po. And then, may kulang ka sa barangay, ang Carolina, mga 20 plus pa siguro na na-immunize. Sa aga po papasadaan niya, masakat si Team Taduman para i-immunize, para mag-100% na si mga bedridden, mga homebound na pasyente. So, itong mga seniors talagang, they na kaya maglakaw pa GMR. So, yan po. Hopefully, by tomorrow, tapos na. Okay na, may follow-up ka, Melvin. Digning mga area kang Iriga, Partido, sa may Pili area. Anong mga bihikulo ang i-check palaog sa syudad kang Naga? Thank you, sir. Ang pinaka-target po kang sa tuyang mga checkpoint so mga bihikulong hali sa luwas kang Bicol. Mayo man kitang pinag-imponer na restrictions maliban duman sa compliance sa health protocols. So kung halimbawa nagkukuno-kuno na yung bihikulo mong yan, delikado. Kung kaya sa mga prohibidong magluluwas, we will eventually have to enforce that. Kung may mga aki kang pasahero, kung may mga gurang sa laog kang sa imong auto, we will have to check on that. Pero sa ngunyan po, so initial na pagpuon, particularly duman sa Milaor, so dati po yan na operation sa Del Gallego na ibinalyuta lang sa Milaor area in preparation for the anticipated upsurge kang Delta variants para masaranig bisa sa tuyang teritoryo. Okay. Kay Doc po. Doc, maaring po ma-start itong ipipresyumta na mga Delta variant na ining mga bagong mai-report na cases. And then ano po ang pagkakaiba kang approach ta po sa pagresponde kan Delta variant and then sa regular COVID-19? Kung kayo ito po, nagkakandak na kitang test sa mga suspected, making more aggressive kita ngunyan. So, kaya nga, may ibang pagbabago ta, di ba may mga suspect sa sarong harong o sarong barangay. Big encouragement din na mag-edit City Health. Takakay na iridita, itinitest may. Ang kwenta dyan, sa harong na mismo ititest si RT-PCR, si mga suspected na pasyente. Regardless kung saan na barangay, saro yan. Ngunyan, pag may suspect na nagmamanifest talaga, yan sample na ikapadalata sa BRDRL for testing. Sida na ma-determine kaya kung i-sequencing yan, processing kaya sa Metro Manila. Ayan. Pag naglawag sa criteria, na pwede kang variant, lalo na pag may history kung saan nakali, lalo sa area na lang kaong kaso. Metro Manila lang kaon ng kaso. Automatic ilalawag tayo sa quarantine. And then ipapacheck ta ng leveling. First level kang exposure mo, hanggang sa third generation kita pwede mag-quarantine. Ginibutan na yung kaito, ka nakaiwet ang suspect sa sarong barangay. Naging successful man kita today, naka-spread. So, Doc, mayo pong pagkakaiba sa sintomas kay ining regular and Igwat namin mga dagdag. May diarrhea na ang variant. Pneumonia, kaibanin dati. Pero igwa mga body pains sa severe. Severe mga body pains. And pas vaccinated ka, dahil nga yun, gano'n nililihisan lang. Parehas ang effect sa mga ibang kaso. Kaya talaga pag-encouragement na dapat vaccinated ang mga Taganaga kung pwede. Lalo na mga seniors. Ang mortality, ang casualty tayo sa mga seniors. Thank you, Doc. Ayun pa. Thank you, Donna. Welcome. Sunod ko si Bong Villacruz, kang Idol FM. Sunod sa imo si Myra. Then si Donna. Si Don. Good morning po, Sir. Mayor, kasi bago po na mention na itong sa vaccination.
And kadakulong na pong antabay with regards to A4 and ang policy po baga kang national, tapusin mo na po, na-mention mo kasbago po Mayor, itong A1, A2, as in A3. Ano po ang pwedeng maiano na kaini sa mga naghahalat po duman sa mga recipients, sir, para sa A4? Okay. Inot na mentionar ko kasabago, si policy statement kan Department of Health na dapat tapuson mo na, not necessarily tapuson, pwede na mag-proceed sa A4 kung naka 85% na kan A2 as in A3. And therefore, ang sarong lakdang tangon yan, iyo na i-review itong numero kan A2 as in A3. Baad kadakol kitang naikaag, na itao, na mga pangaran, pero oto palan, marayo na. Halimbawa sa A2, di ba? Baad nagkagarada na. Given na si data, baad available siya kan last year pa, di ba? So may epekto yan duman sa percentage, di ba? Kabali sa meeting, may ipinapod na po akong meeting around 10:30. Si Mr. Itong sa PSA, Manaog, si Mr. Manaog, Melts Manaog, ito para sa iya po mismo madangog kung pira talaga, base sa census, pira ba talaga ang senior citizen sa Naga. Day ko lang aram kung na-capture din ninda si mga comorbidity. Ayun. At any rate, i-check ta din sa PWD, sa PDAW, kung pira ang nakalista duman na persons with disability. Ayun. Ang iba po kaya baga, sir. So, kumbaga, i-review ta si numero. And if it appears na mas halangkaw si naisumitit ang numero, we will send a letter telling Department of Health na iyo ini talaga si numero kan A2 as in A3. And then on the basis of which we will compute. Kung 85 na, proceed na kita sa A4. So, igawa na kita ang basis. May dagdag lang tabi ko, sir. Sa A1, 100% na kita A1. Kaya ang problem ta, A2 and A3. Sa A2, yun yung mga seniors na tinaong kitang 85, at least 85% para maka-jump off to kita pa sa A4. Takadako lang mga 50 garo, 60% ang A4 ta sa population ng Naga. Kaya yan, and sa A3, may mga comorbid, yun ang ayos yun na aware kung pira talaga. Nasa target, kaya pag nakulao ng target, sakitan kita magsakat sa 85%. Kaya ko-confirm lang tabi si mga expired na, si mga na, si nag-migrate na. Sige, maidagdag ko din, nagigiramdaman po nindo na igwa kitang suway na espuerso na makapag-procure nin bakuna. Using our own resources. Now, kasuod nabaritaan ko na nagmumove na si Satuyang Papeles. May certain suggestion ang National Vaccination Operation Center na tig-comply na. So, hopefully, matugutan na po kita as in makapag-deliver na nin bakuna, dagdag na bakuna sa Tuya. Si order ta is 50,240 doses. So gusto sabihin ang pwedeng mabakunahan kaya nasa 25,000. Sobra-sobra sa numero na so far nabakunahan ka Naga. Since we started our vaccination last month of April. So, April, May, June, July, 4 na bulan na kita. And yet, nasa 11,000 pa lang si nababakunahan ta. Full vaccination. So, sana makatabang itong papaabuto na bakuna, 50,000. And if that is the case, we can immediately decide who to vaccinate. As in, nasabi ko na din po kaito pa na ang priority itong yaon sa workplace. Whether in the public or
the private sector. Doc Butch, ito pong nasabi mo po kasi bagong 100% ang A1 na ano po, ano po kaporsyento itong sisay po itong mga na ano. Pag iwan po frontliners sa kabusta facility, mag-hospital, private, public, yan ay nag-update sa to kan DOH na ang naga, kita lang nga nagkaroon 100% eh. Green na kaya kita duman, 100% na accomplishment ka naga sa A1. Kaya talaga nakatutok kita sa A2 and A3 ngunyan para may adjust. Kaya pag A5, may A6 pa. Itong mga sa men in uniform, maagi pa yan sa kabali pa yan sa category. Sa mga indigent patients, kabali pa. Kaya staging yan talaga dapat isunod-sunod na. Hamot yan. Ay, uya garo. Uli sa ano? $6,988. Mga frontliners ito. Medical frontliners, oo. Doon sa ibang category, igawa pa kita naman itong 1.8, 1.9. May mga estudyante pa naman, itong mga paramedical, na mga face-to-face na, mga duty na sa hospital. Kabali sa category tabi. Okay, good morning. Kay Doc muna, Doc. Ano po ang efficacy kay ni yung itong gabos ng brand ng bakuna? Kasi sinasabi nila yung composition na piggibo kan i-manufacture ito. Pero dahil pa po nag-search ini yung Delta variant. Ano po ang efficacy kay niyo kung nabakunaan na ang sarong tao, igwa na ng first and second? Ano po yan? Is there a possibility na magkaigwa pa ng third dose o itong booster? Tagarong matindihan epekto kang Delta. Iya po. Ang mga vaccines kayo po, iba-iba ang preparation, iba-iba man ang efficacy. Ang igawang brand po dyan, 95% ang efficacy, igawang 60%, 80%. Kaya nababari po yan. Importante po kaya, ang preparation ng vaccine, iba prepare dyan na dead virus na yung prepare. Importante mo matawan lang kita ng vaccine para protected kita. Hindi kita mag-develop ng severe infection sa hawak na. Tayo nagkukos po kang pneumonia, nagkukos yung mortality, lalo na pag vaccinated. Kaya mga pag-encourage po, makalawag lang sa category, magpa-vaccinate na. May mga comorbid, magpa-vaccinate na. Ang masunod po kaning program, aside po naman sa A4, malawag na po itong mga immediate family kang A1 eh. Itong mga health workers, 1.9 yan eh. Malawag na si mga immediate family, papabakunahan naman. Kaya utulong ko lang po pag-encourage me, hindi na magparapirili kung anong gustong bakuna. Kung may bakuna na po dyan, na pang-bakuna, magpa-inject na po. Basta qualified, at least protected na po. Ang ibang vaccine po, 28 days, ma-second dose na. Ang ibang vaccine, 3 months. 90 days bago i-second dose. May vaccine kita pong single dose, itong Janssen. 1 shot lang ito. So, ayan po, i-follow tayo yan. Kung anong naka-advise po naman sa manifesto kang origin, kang products yung manufacturer, na iyon dapat na sundun ta. So far po sa para bakuna tama, makita na encounter na serious side effects. Kaya po pagbabantayan ta, kaya sa vaccination area. Sa likod, di kita post-back, pag-monitor yan, may naka-standby na ambulance yan. Sinag-shoot up ang BP, sinag-allergy, ina-address na po tulos yan. And then, automatic po report to dyan sa region sa national kung may mga untowards effect. Okay, Doc, masasabi tang safe na po ang sarong tao kung nabakunahan ng duwang dose? Iyo po. Dapat talaga. Life na po ito. Iyo po. Basta natawa ka first dose, magsigurado mo mag-secure ka second dose. And magayon po yan. At least, highly protected ka na. Kay Mayor, madali lang. Mayor, ano po talaga ang proseso digdi sa itong online vaccination registration? Kasi kung maako na kita katong sabi mo, 85% itong mga A4, sana po yan itong mangyayari duman sa, updated po ba siya? Kasi kadtong nag-observe ako kadtong digdi sa
Sino di sa franchise ito pong nagbakuna katong Janssen. May mga nagreklamo duman kasi may mga stab. May mga nakaschedule pero naubusan da ang bakuna. Sige. Pero ang na-accommodate itong mga walk-in. Okay. Various factors kung ano ta nangyari na si may mga staff dai nagkabarakunahan. Number one, may mga volunteers kita. May mga volunteers na dai pabakunado kan time na ito na nagdesisyon na magpabakuna. So, kung baga, dahil sila kabali sa bilang, pero dahil masayumahan dahil mga volunteers, frontliners. Yarao na pati sa vaccination sites. Pandua, ini sinakaabot na information, ha? May mga pig-irembitaran na kuyan na ito sa instruction ta ko yan dapat kung si isay lang si naka-schedule, kung si isay lang si may stab, iyo lang. So kumbaga may mga arog ka itong nakalusot. And igwaman mga issue ka ito na medical na certification na ang sarong tao may comorbidity, kabali pa ito sa nakadagdag. Pero since then, si instruction ko, niya ko ang pinaka-control measure ta kaini, duman sa gate. Duman pa lang, dapat mag-stricto na. Tapag nakalaog na sa vaccination site, dipisil na si pagpugol duman sa mga tao. Pero ang pakiulay ta, kuta, sa gabos. Kung dahi ka pa man naka-schedule, dahi magpirit. Tahirak man duman sa mga nakapila. Mayo ka pa man sa pila, nagpupunta ka sa vaccination site, makrear po talaga yan nin concern. Diba? Yan. Now, there are times na nagsasabi kita na pwede ang walk-in. Pero yan ninhulista, iyo yan si pangapudan kan sitwasyon. Halimbawa, balikan ko lang. July 22 and 23, supposedly ka ito, naka 2,000 na kita. Pero base sa records, naka 1,209 lang And then pag that was Friday, Saturday. Pag Lunes, lunchtime, naka 300 plus pa lang. Samantalang ang target 1,000 during that day. And therefore, pagkahapon, nagsabi kita, oy, pwede ang walk-in. Pero walk-in duman sa the same category. And dapat nagpa-register. Nagpa-register. Kung daiman, kung anon si magkakanigong informasyon. May idagdag ko na duman sa kasi sa ipinapaliwanag ko as to the number of vaccines. Kung magigirom duman, may ipinahiling na data, subago manunungod sa numero ka na bakunahan na sa Naga. Ililinawon ko lang yan si numero ka na bakunahan kan City Government of Naga using our Jesse M. Robredo Coliseum as the main vaccination facility plus itong iba given itong Nagavax. Pero sa data kan Department of Health na yaon sa screen, kung manunutaran po nindo, ang Naga, insofar as A1 is concerned, nasa 6,988 na. So, 100%. Pag abot sa A2, nasa 8,470 na si nabakunahan. Sa A3, out of 12,350, nasa 5,988 na sinabakunahan, equivalent to 48%. Itong sa A2, nasa 44%. In other words, pag kinuha mo si sumada po kayan, lampas 20,000 na sinabakunahan.
as against the 11,000 na naipahiling kasubago, 11 plus. So taano ta may difference of around 8 or 9,000. Dai kaya kabali duman sa listahan kan naga si mga nagkabarakunahan kan BMC. Kan mga private hospitals na mga taga-nagaman. Ayan. Kung kabali gabo, so iyon na po ito. Around 20,000, therefore 10% na talaga kita. 10%. So plus ito pang mga babarakunahan sa mga maarabot na aldaw, base duman sa numero kan mga bakuna na na-mentionar na, that's equivalent to around 3 to 5% pa. 3 to 5%. Ayan. Ayan. Okay. Thank you, Mayor. After Nikki Don, we have 2 questions more. Good morning po. Kay Doc Butch po. Ngunyan kaya Doc Butch, may pira po daang members kang Muslim community na nagduduwa-duwa pa po daang na may members po da kang pirang members ka Muslim community na medyo nagduduwa-duwa pang magpabakuna unless may magluwas po daang branding vaccine na halal approved. So ano po, paano tapusin i-encourage digdiyo sa Naga City na magpa-vaccinate na lalo na ngunyan po may humangani ni na Delta variant. Thank you. Inot po, nahilinganin doon mga 10% na na-vaccinate sa Naga. So far, makita serious complications sa kabus sa vaccine na. Naitaon na Janssen, Sinovac, Astra, yan ang mga medyo. Tapos mababot pa Moderna. Kita kaya po, dahil kulang sure kung may approval na maagi pa sa community ninda. Tayo na-approve yung WHO dahil makakabot sa tuya kung may approval yan. And then DOH saka FDA. So sa ining ko sa inda, magbali na sinda sa marakunahan na inita. Na ining ko madamay man na-encounter na complication or any problem with the vaccination. Nasa pagtubod kayo, hindi. And then kung nahiling ng process, may process na maagi sa indang accreditation maninda. Pero, Doc, may plano po ba kita na magduman sa community mismo ninda to inform them and educate them with regard po digdiyo? Pwede man siguro po basta inot mag-register na and then makuha po ang census kung pirasinda. Every now and then may nag-aabot ng mga vaccines. Kada ko lang kayo po nakapilaw yung naghahalat. 1 month or more na po na yan. Yun na po to. Tapos kung talagang decidido sinda, mag-submit sinda kan list katong mga itong naman. Pwede magpadala kita naman team to conduct the vaccination. Tara mo po ang vaccine sensitive na maray, may maintain ka temperature. Pag nag-abot yan dyan, pag dinrayan dyan, nasa transport box yan. Dapat maintain, may box dyan, sa ibabaw may hydrometer, check ang temp, na di pwede magbaba. Kaya kami nga, talaga ini-encourage me, si GMR na lang, tiyawang duman ang cold chain, tiyawang duman ang mga freezers sa paglalaganan. Pero kung talaga naisin na maka dyan, maduman, kung dakol sinda. Pero kung kaya man nila mag-ambulate pa duman na lang tayo. Taning maklog sinda sa system. Okay, thank you, Doc. Chris Nobelo, RN. Good morning, Mayor. Good morning, Sir Alan. Doc, Sir Rene. First question ko po, Mayor, sabi mo ka sa bago, may assumption na kitang kada positive sa Naga is Delta variant. How ready po, Mayor, si hospital care utilization ta? And second, ito pong pig-presenter ka sa bago na policy implementation, iagit na ba siya sa sarong executive order? With or without the executive order, pwede na pong ipaluwas i-implementar si policy determination. So itong executive order, formality na lang po yan. Okay. Hospital utilization. Okay. Kung igo bagang tulong category, mild, moderate, saka severe. Itong mild, daiman yan pig hospitalize.
kung pwede, si home quarantine, depende sa kondisyon, itinutugot siya. Pero pagdai, sa isolation facility ta. Si moderate, minsan nga ni, kuya, kung kaya, ano. Pero ang talagang dapat yaon sa hospital, itong severe case. Now, lalot kung nangaipon in ICU, kuya yan, BMC. So, insofar as BMC concerned, ready po ang BMC. Pero may limitasyon sa numero. Ang pagkakaaram ta, 25. Ha? Di, sa BMC. Ako yan baga, 3 or 4 weeks ago, 20 si Kuyan, pasyente. In fact, ang sabi ta ka ito kan haputon tap, pera sa 20 na yan, pera ang taganaga, ngaya tulo. Di ba? O yan si hospital utilization rate. Sa ngunyan, hababaon na maray siya, di ba? Pero yan. Sa Naga, hababaon baga. Ang isolation beds na, 27.5%. Sa ward, 9.6%. Dai pa. Sa ngunyan, dai siya. Ano? Zero ngunyan. Mayong laog ang ICU. Okay. So, dahil yan ang data, di gusto sabihin, ready kita. Pero ang magiging problema talaga kayan, kung magdakol na naman si numero kan positibo, lalo't kung Delta variant. Thank you, Mayor. Last question from Bombo Radio. Dagdagan ko lang po. Sige, si Rene. Sige. Dagdagan mi lang itong hapot po sa hospital. Naka-institute na kita sa Naga po kadtong One Hospital Command Center wherein we are monitoring with the DOH itong total ICU capacity, so wards, and then so isolation beds na available. So on a daily basis, parte po kang preparation ta, we are monitoring with the DOH kung pira pa so bakante, pira pa so pwedeng dumanan. In terms of ICU beds, halimbawa, muna na aldaw, 13 ang nakalaag na bakante na ICU beds. And then 64 isolation beds, and then 91 COVID ward beds. So gusto sabihin may lugar pa, may lugar. Ang aantisiparan talang hindi na sana day magkaigwang surge na ma-overwhelm ini yung mga facilities na iniyo. Thank you, Sir Rene. Second to the last question. Good morning po. Ask ko lang po si suggestion regarding duman sa walk-in kang mga seniors sa pagbabakuna. Regarding po duman, prepared po ba or sapat pa po ba si bakuna na yung digdi sa Naga sa presente? In kaso magruso po si mga walk-in po niya po. Iyo po. Ang requirement naman na sa seniors, i-present ang seniors itong ID nila. Tapos sa bakuna, definitely, kung ang volume kaya may cut-off nun, paglalaog, matatawang ka po siyang pag nagduman. Ang bigong problema nilang kaya itong nawawala na ang distancing pag nagrurubong. Pero kung araw ka na mapawak itong seniors, 100% i-accommodate yan. Duman po sa Mayor, sa Moderna na maabot, which is nasa 600 po si allocate digdi sa Naga. For trial run pa lang po ito. Sisay po ang mga babakunahan po keto. Ang sabi ni Dr. Rita May, indeed for trial run po siya. 600 doses pero for 300 individuals. Ta itong 300, itatagama na ito, i-reserve na for second dose. Kaya ang mababakunahan ka ini, 300 man lang, for A2 and A3. Ayan. Iyo man po giraray. Tada ipakita na ka value sa A4. Okay. Check. Okay, Mayor, sa imo po. Kang sarong aldaw po, nag-trending po naging pahayag ni Governor Gwen Garcia kang Cebu about po sa ekonomiya.
kang sa tuyang bako lang pong ani sa Cebu kundi sa enterong nasyon. Kasi ang pahayag niya, kung mahalat kita ning zero COVID case entire Philippines, dahil ni ma-achieve. Asin padagos na matutunod ang ekonomiya kang sa tuyang nasyon. Digdi po sa Syudad Dignaga, paano po titimbangon kang lokal na gobyerno kang Syudad Dignaga given the situation na may pigaandaman kitang Delta variant? May expected po ba na new policy pag-abot po sa mga business establishment digdi sa Syudad Dignaga? Sa ngayon, mayo pong pagbabago. Manunungod sa mga establishmento na dapat bukas, na dapat sarado. Sa hiling ko, sufisyente si pagbabalansi, si balancing act na ginigibota po ngunyan. But in order to help further the business sector, kaya mas nagiging aktibo po kita sa pagtulod na ang mga establishmento magkaigwanin inaapod na safety seal certification. So si evaluation, si monitoring kan team involved, ongoing po yan. Si plano ta po nga ni madagdagan, si teams involved, compliance teams, pag igwa kayang safety seal certification, may corresponding incentive na marireceive may sadiri ka negosyo. Insofar as capacity of their customers is concerned, may additional 10 po yan. Dako lang, bagay na. Kung 30 ka lang, di magiging 40%. Kung 50 ka lang, magiging 60%. Yan. Okay. Kay Doc Borja po. Doc, may pinalos po kasubago itong mga sintomas kang Delta variant. Tapos may pahayag po kasubago na pag nag-positive sa COVID, ibe-presume na ng Delta variant. Paano po kung daiman po ni nagruluwas sintomas ng iba, ning pagsusuka, diarrhea, ano po niyo? Tabaka masabi po, ma-overact po man nga ang city. Ta Delta variant na naman ngayon, maski bako man ngayang, may man ngayang sintomas. Ano po ibe-presume na tulos na Delta variant? Thank you po. Symptomatic sa asymptomatic. Diyan, pag naging suspect ka, may history exposure ka sa pasyente na may COVID, i-assume na na-expose ka, dapat mag-undergo ka ng laboratory test to confirm. Pag nag-positive yan, antigen tabak, in 20 minutes, aram ta na. Automatic quarantine na yan. And then, ma-determine kang itong genome processing ka yan, sequencing, sa DOH na. Pero para safety kang taga-naga, dapat i-quarantine rin, lalo na itong mga exposed na members ng family. Ito ng generation, kung second or third, na dapat naka-hold na naman yan. Okay, thank you. Sige. Sa department digdi sa City Hall? Digdi po. Bako lang dyan, sa Balyo. Sa Balyo. Dahil po nagtugot na magtaas sila ng kamot. Sa Barangay San Felipe, si mga standby duman, pagkauli kang pulis, pinaitaas si kamot, ikuha ng picture. Ang word po digdi mayor, tibaad, magluwas ang mga picture na ito hali sa Naga. Gulpin na surrender sa Naga ng mga NPA. Nagportesi po sa mo yan, Mayor. Igwang nagpunta po sa opisina, City Director, Police Colonel Marlon Catan, likewise igwa from the 9th ID, Infantry Division. As in ang tema, iyo po yung manunungod sa kampanya kan Gobyerno National against insurgents. Ayun. Pero ang sabi ko po nga ni, digdi sa Naga, considered as a zone of peace and Naga. As in, iyo man po yan si mautan na maprotehiran, as in, maipadagos. Well, ang sinasabi ninda, dawa nga siring, considered nga as white area ang Naga.
We respect, of course, the PNP, the Philippine Army, especially that they have their own mandate, but I am assuming that they also respect us insofar as our opinion, insofar as our beliefs are concerned. Okay. Huwag pa sila mag-take out. Dan, Sa gobyerno. Dan excuse, naka-live kaya kita sa ano sa para sa COVID lang itong press conta. Naka-live kaya kita sa safety. Pasensya na. Oh, ayun. Naka-ano kaya kita, naka-live nag-gisinyas kaya public information. Pasensya na po ano. Iyan na lang ihaputan na lang after the press con. Okay? Okay? So kung mayo na pong hapot sa ano sa press con manungod sa COVID. Yan pa sa to'y press con ngunyan na pagkaga. Salamat po sa to'y mga speaker ngunyan. Sa pinapanginutan po, Mayor Nelson Ligacion, Dr. Butch Bora, and Sir Rene Gumbak, ang PSO. Sining man po, Mr. Allen Riondanga. Thank you very much. So nga pagiriba. Good morning.